Mga Curacha, hello! Meron akong bago, regalo ni Don Paratot. Bubuksan natin. Mga Curacha, kauwi ko lang po galing work. Hello po mga Curacha, kamusta po kayo? Kauwi ko lang po galing work. Naririnig niyo ba ako? Wala pa yung mic natin, wala pa yung adapter. So, may nagbigay sa akin ng regalo si Carol. Bubuksan ko, hindi ko talaga siya sinilip. Sabi ko, pagdating ko sa bahay, saka ko siya titignan. Thank you, Carol! May umahabol pa po, di ba? Ilang araw na tapos ng birthday ko. Buksan na natin kung ano laman. Tinan! Oh! Ano to? Uy, may card pa. Ang sweet lang kay Carol. Carol, thank you. I love you. Ate Curacha. Ito po, oh. Wow! Ang bango. Carol, thank you. Ang bango. Well, appreciated po ito. Carol, thank you, ha. Thank you. Salamat, salamat. Ayan po, maganda na po. Ay, mabait pa. Thank you dito. Sabihin mo na. Ito po yung card na binigay niya. Happy birthday. Ang sweet. Ayun, oh. Happiest birthday to you. Ang sweet naman ni Carol. Ito po, oh. Thank you, Carol. Love you. Ito po. Salamat. Ito po, yun lang po. Pinakita ko lang po na yung bigay sa akin. Yabang na yabang po. Hindi pa po ako nakakabis. Galing ako sa work. Sabi ko, i-vlog ko. Salamat, Carol. Ingat lagi. Love you. Sa mga lahat ng bumati. Salamat. Salamat. Sa mga nakaalam. Humabol pa po talaga siya. May sakit pa yan. Hindi siya nakakapasok. Kaya may daw na late yung kanya. Thank you dito. Salamat, Carol. Ito po. Tsaka ito. Thank you. Bye, mga Curacha. Mga Curacha, hello! Meron akong bago, regalo ni Don Paratot. Bubuksan natin. Pag kayo. Halika, tulungan mo naman. Ito po, bigay ni Don Paratot. Yehey! Ito ang latest ng... Ano ba? Ito ba ang latest ng Galaxy? Galaxy Tab. Galaxy Tab S9. Thank you, Don Paratot. Yee! Meron na akong gagamitin pandagdag sa aking dumadaming kabuhayan. Thank you. Thank you. Tsaka ito po, dumating na din. Binuksan na. Dadang. Ito po yung in-order ni Don Paratot na adapter para sa aking mic. Ito po yung stand ng Galaxy. Binili din ni Don Paratot. Thank you. Okay. Wala na ba naman dito? Baka meron pang pera dito. Thank you. So, ito po yung stand. Yung adapter ng mic. At bubuksan natin ang aking. Don Paratot, ikaw nga. Ikaw magbukas. Baka nakahawak mo.
Thank you. Anong masasabi mo nag-thank you? Welcome. May bago akong kukutintin. Thank you. Ito yung GoPro. Talagang vlogger na ang dating. Curacha. Akala ko ba may stand to na pwedeng itayo? Gaganyanin ko. Ay. Tapos, bubuksan niyo doon. Ito, ano? Ito nga. Ito. May bisita po tayo. Si Curacha. Si Coco ayun. Say hi. Beautiful. Wow. Alam niyo na, kulay pink. Pwede ganyan. Pwede daw ganyan. Siguro dito. Para, o kaya dyan, para hindi kontra yung ilaw nila. Buksan na. Yes! Please. Ngayon na, bubuksan na ni Don Paratot ang regalo niya sa akin. Regalong pang ano po yan? Pang edit. Inalis ko na to. So, may mic na tayo. Meron na tayo. Wow! Look at that, mga Curacha. Thank you. Mama, cute. Yee! Ano yan? Yes, pen. Wow! Ang ganda, kulay puti. Ito po, oh, kasama ng ano, ng tablet. Ano yung mga yun? Hindi kasama sa charger. Ito po, pantutuli. Ano to? Sa SIM card, ito nila natin. Akin na lang. Ngiting tagumpay. Woo! Magnet? Parang din mo. Bagong-bago, mga Curacha. Look at that. Ayan. On. Wala siyang charger. Paano i-charge? Charger mo cellphone. Wala yun. Talaga bang walang charger yung May cellphone, wala rin kasama siya. Start. Binila natin yung charger eh. Ang puti. English. Malamang. Pinili ko yung ano, English. Oh, Curacha. Makinig ka. Para alam mo. Tapos sumagot. Diba? Tapos na yung birthday ko. Tagal na. Pero may dumarating pa rin yung regalo. Thank you, Lord. Thank you, Don Paratot. Sabi ko sa inyo, open ako eh. Sa gift. Ano yan? Pinabasa. Ang paano gagawin? PC set up with another device. So, kakalikutin muna namin to. Yun lang po. Thank you, Don Paratot.
aayusin na muna namin para magamit ko sa aking pag-vlog. Ayan po siya. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're Bakit parang nagdidilaw pa ganun? Ginagawa. two hearts running wild. Ang ganda ng SP niya, white. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud Ito po may kasama. as the hours Stop mo. Kaya nga. Sige, bye-bye po. Salamat. we wanna chase the night. Wanna dance from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Hali ka na. Umuwi ka na. Matulog ka na. never shout from the top. Tapos na ang iyong performance.